very excited today. It's a big day for me today. Kasi it's official. I will, anong tawag niyan? Mag-swear ako. Swear to oath to become a British citizen. Kaya, I'm so excited. Akala ko matagal pa to mangyari. Na-confirm na siya, pero kailangan pa din mag-swear ka, tsaka kailangan manumpa ka, yung ganon. Na-delay lang siya dahil sa, obviously, sa pandemic. Tapos, kinontak nila ako, sabi, gagawin na today, tsaka i-private siya para walang tao talaga na, ang tawag niyan, na may distance talaga sa isa't isa. Kaya, I'm very excited. I'm still, in denial na British citizen ako. And, yeah, I'm just so excited. Yung foundation ko is yung ginawa kong BB cream. Hindi siya foundation, it's just a BB cream. At saka yung pupuntahan namin, kung saan ako manumpa. Ano lang, 20 minutes lang ata, 15 minutes dito galing sa amin. Very exciting. Talaga. Napaka-big day, no? Yung isipin mo na magiging British citizen ka, whatever man yung magiging citizen ka, kung saan ka na country. Tapos mawawala yung citizenship mo na Filipino. Pero alam mo naman na makukuha mo ulit yun kasi magpa-dual nga, diba? Pero napaka-big day. Kasi akalain ng mga naman. Kahit sa akin, hindi ako makapalala. Tagal ko na dito sa UK. Lagyan na tayo ng kilay. Ang pagkakaalam ko, nung normal pa tayo, nagtitake sila ng picture sa loob. Pero I don't think this time nagtitake kasi kailangan manumpa ka tapos alis na agad. One kilay done. Next kilay. Yan, my kilay is done. Nagkampat, di ba? So, natapos na yung eyeliner ko. Maglalagay lang ako ng lip ink. Yung Super Stay. One of my fave. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. And konting blush on. Konti lang, konti. And I'll use my sponge. Para magano siya, yung parang natural.
And I am done. I'm just gonna get dressed and then punta tayo sa baba. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhok ko, but ganito lang. Anyway, paplansyahin ko ata to ng konti. And I'm gonna get ready to get dressed. Ito yung outfit ko of the day. So, pink top lang, tsaka I don't know what it's called, wide leg trouser. And heels. Yan lang. I'm so excited, guys, but I'm so nervous. Anyway. Guys, andito na kami sa destination ko. Kung saan ako mag-oath ng British citizen. Yung smaller child's daddy. Ang ganda dito. Naglalakad muna kami kasi wala pa, maaga kami dumating dito. Kaya lalakad muna kami, ikot-ikot. Tapos babalik doon sa building na kung saan gagawin ang panunumpa. Yung clock na yan. It's a bit gloomy today pero warm siya. Lakad-lakad lang. Papas ng time. Ikot ko lang kaya. There, doon ako pupunta. Doon, mamaya. Yan yung building. Ang ganda pala dito. Hindi ako nakapunta sa area na to. And there's more. I think mga restaurant yung andyan. Dito kami sa loob. No, sa labas. Look there. Look. It's so beautiful. Guys, natapos din. Ang bilis-bilis. Nung anong tawag sa kanya, manager ng registra ata. Kami lang talaga dalawa, tapos nag-take ng pictures, blah blah. Yun, bilis-bilis. Sanitizer. Probably about 5 minutes. Going through chicken strips in the middle. Is that not cooked? Step 2. Vegetables. And stir.